Hi guys! Welcome back to my vlog. So ngayong araw ay mag-unbox tayo ng pinamili nating mga damit sa SM City Legaspi. Hi guys! Welcome back to my vlog. So ngayong araw ay April 16, 2023 at nandito lang tayo sa bahay. So ngayon ko lang naalala na mayroon pala tayo i-unbox na mga ipinimali natin sa SM City Legaspi. So kung hindi nyo pa napapanood yung last vlog natin about kung saan tayo nag-lasquat siya sa Legaspi, ilagay ko na lang sa description box below. And abangan din nyo rin yung mukbang natin sa Bonchon. So, tara guys, at i-unbox na natin. So, may mga ipinamili tayo sa SM City Legaspi sa surplus at Uniqlo. So, dito muna tayo sa surplus. So, ngayon, meron kami bigay shorts. So, alam niyo naman kung saan ko gagamitin. Ano po? So, ito ay size large. So yun large. And amounting to 399 pesos. So, board shirt ba ito? O beach shirt? Yeah, board shirt at. So, meron siyang isang pocket sa likod and sa side. Ayan, sa side. Isa. So, ito yung napili namin kasi mas mabilis itong matuyo when talaga matuyo kapag nag-swimming. Abangan niyo kung saan tayo mag-swimming guys. So yun, ito yung para sa kanya. Ito naman yung napili ko. So medium and $2.99 po siya. $2.99. So same lang ang ano niya guys, quality, tama ba? Quality ng short, and meron din siya isang packet sa likod at dalawang packet siya sa size. So yung isa ay isa lang. So yun. So green green color. So ito na yung isa. Ito po yung mga family namin. Yeah, beach shorts na siya. Beach shorts, board short mid-length with this string. Yung iba swim short na tinatawag, printed. Ito yun. Tingnan natin. Oh! Sa kanya pala ito lahat. Ito pala yung sa akin. So iba yung material yung size kasi iba nga yung ano niya, iba yung tela, pakatahit yun. So sa akin naman ito. So, printed siya. And ang size niya is medium. Ito yung medium. Size medium. And 399 pesos. So, ito yung napili ko guys kasi maganda siya. So, para lang seaman. Ano man talaga kasi may mga anchor and ano ba ito? Anong tawag na dito sa ano? Yun na yun, may boat. So, medium size. So, ang packet niya lang guys ay nasa side. Dalawa lang siya. So, yung dalawa mayroong packet sa likod. Ito wala. So, sa ko naman napili yung plain, gray shirts. And nagkakalaga siyang $299. Ang size niya ay medium pa rin. So, meron siyang dalawang packet sa side, ayan, and isang packet sa likod. So, mas manipis ito guys kaysa dito, tsaka dun sa dalawang nauna. So, para mas madali matuyo, diba? So, next naman tayo ay ang aming napamili sa Uniqlo. So,
Bumili kami sa Uniqlo kasi naka-sale. So, sayang naman lang matitipid. So, tig-dalawa pa rin kami. So, ito yung una. Kanino ba ito? So, parang blue-gray ang color. Tingnan natin saan. This is a Makoto Shinkai short sleeve. So, yan nga. Number 62 na blue color. And nabili lang namin ito sa halagang 390. So, ang original price nito ay 590 sa Uniqlo. So, naka-sale siya. So, size medium. So, ito guys. And may print siya sa likod. Under Tokyo's constant rain. So, ito yan. Tadaan! Ganda, diba? So, yun. It'll clear up now. At ang isa ay white color. Ay, sa akin to. Dito guys. Yan na. Kasi dahil dito sa ganda. Ito naman ay Yusuke Hanai short sleeve. So, siya color, white color. So, yung isa is cotton. Ito naman ay polyester. 53% na polyester and 47% cotton. And meron siyang mga recycled polyester fiber. Ito pure cotton siya kasi 100% yung material. So, I think yung Uniqlo may tinatawag silang mga collaboration sa mga artists. Kaya yung mga design ay mga ganito. So, ito nasunod ko kasi parang Philippines. Pero ano siya ano siya? Kay Yusuke Hanai. So, collaboration between the Uniqlo. Yeah. So, ito yung design niya sa likod, guys. Diba? Tamang-tama sa pang-beach natin. Yes. So, ang size pala nito ay medium. So, hindi ko nasabi sa inyo, medium. Yan, medium. So, actually, pares lang naman siya, medium. Yung price pala, guys. Sorry, hindi ko na. So, sale din siya. So, 590. Naka-sale siyang 590. So, yung original price nito ay 790. So, hindi ko nakamali. 790. So, dahil naka-sale siya, binili namin kasi maganda dito. Plain siya sa likod at printed sa likod. So, next. Dito tayo sa kanyang damit. So, ito naman yung napili niyang damit. Parang pares ka naman, blue and white. So, ito naman ay Japanese paintings and prints, Nature's Wonder. So, ito naman ay Boston Museum short sleeve. Number 65. Number 65 blue ang kanyang color. Yung sa akin is 62. And ang price niya is 390. So, naka-sale siya. Ang original price nito ay 590. Ang size is medium. So, ito naman yung kanyang design. Nasa, side lang. Left side. Left side lang siya. Yan, guys. So, yun lang ang plain naman siya sa likod. So, yun. Next item is color white. So, ano naman ito ay UT Archive short sleeve. So, Naruto Shippuden. Naruto Shippuden. Ayan. Ito yung likod niya. Ayan yung likod. Ayan. Sorry, Sasuke. Another time. At ito yung naman sa harapan. Yung harapan niya, guys. Ito ba, guys? So, ang price naman nito, guys, ang size nito ay medium. Medium siya. And naka-sale siya sa halagang 390. So, ang original price nito ay 590. So, yun.
And abangan nyo na lang guys kung saan namin ito isusunod. So yun guys. So yun ang ating SM City Hall. So thank you for watching and please don't forget to like and subscribe. Pwede nyo rin i-hit yung notification bell button below. Tama ba dito? Para palagi kayong updated sa ating panibagong uploads. Bye-bye!